Good afternoon mga kababayan. Welcome to my YouTube channel, JANICE Vlog. Sa mga bago pa lang dyan sa aking YouTube channel, subscribe niyo po ako. Dito po tayo ngayon sa Manila Bay. Update po tayo ngayon sa anong nangyayari dito. So, ito mga kababayan ng kaganapan dito sa Manila Bay, sa may Dolomite. May mga trabahante po dito na tuloy pa rin ang trabaho nila para sa pag-aayos ng Dolomite sand. So, ito po, panoorin natin. Mayroon din ditong Backhoe. Ayan po, nagtatanggal po sila ng Burak. So, ito, panoorin niyo po.